Yan, yan. Nandito kami sa bahay nila, kuya. Ano, hugasan mo kami? Itong dalawa Hoy, tanong si Joanna kung hugasan pa yung giniling na beef. Okay. Hugasan. Hindi na. Naalala ko last time naghugas ako ng giniling na ubos. Hindi, galing kasi sila Madam Helen sa Costco, tapos si kuya. Uy, pero girl, ano ba yung nakakaunta ka to? Giniling. Huwag ako papahalata. Naririnig sa tayo. Hindi ito marunong magluto eh. Marunong naman ba? Chip lang. Marunong noodles. Bake lang ako, pero cook. Marunong naman pero girl, naalala ko talaga hinugasan ko yung giniling na ubos. Okay, unahin mo na yung mga pinadakula mo na mga beef. Sabi kaya ni Mama noon, kasi noon pagtulong ako magluto, sabi ni Mama at ni Papa, manood ka lang ng TV. Oh, di walang natutunan. Manood ka Girl, naubusin ko. TV Patrol. Ilag ko na. Ubusin yan. Ilag ko na. Ano lang yan sa to? Ano gagawin niyo? Masalit lang yun. Ano gagawin niyo? Gagawa kami ng shawarma. Shawarma. So ano, ilag ko na. Yan ang May dinner. Tikag mo na, lagay mo. Malanan na lang kayo. Gusto Sige, mo, ano daw, malanan lagang taling bawang. At siya na lang lagang bawang. Yes, oh yes, ubak is kaibanan. Iba tanong mo. Ubak is... Ay, ano nga nitong slice ko ka to? Ay, paano nga nang slice kayo niya? Square? Ika, anong lasa na? Mayo ba niya lasa? Wala mo sibuyas. Ito yung Yan lang ang ambag. Hindi, mga day off kasi kami ngayon. Day off tong dalawa, si kuya. Kailan na naman lang tayo mag-day Tapos off. ako. Ang sabay-sabay, you don't know. Uy, pupunta tayo ng Regina. Ayaw pala sa 19, but that's it. Magre-Regina kami, siyempre. Tagal na naman yung mag-bag mo, yung jacket. Ma, anong tawag po nga nito? Aratilis. Masarap to. No? Kasi may pinuntahan silang bahay, nagbebenta ng ganito, sila pa ang kumuha. sa puno. Akala ko kay Tamis. Grace naman sa video. No. Kala ko nga grapes. Nagsimba kasi sinap ng video kang lapa. Iba na talaga ang girl. May kita rin po. Tata, ice cream shop daan. Yan. Pati yung kuko ko malalasahan nyo. Secret ingredient. Ang galing mag-slice Pinalikunan lang kami kay Kuya sa bigatin pag Ninong Rai. Mama, ikaw mo nag-isa. Sabi mo ka na sa ice cream shop niya. Oh, Lola, we'll go to your ice cream shop. Ano nga si kuya? Ano nga si kuya? Ano si kuya? Sumisexy. Ang payat. Nagda-diet, grabe diet yan. Broccoli diet yan. Pumapayat na ako kasi kailangan araw-araw magtrabaho. Dahil kailangan pambayad ng mortgage. Masabi man ng mga viewers, ano pang pinayat dyan? Nagda-diet yan si kuya, diet. Kaya yun o. I'm so proud. Sumisexy. Alam nyo. Ito namang isa, panay matamis. YOLO. Si Utol. YOLO. Yan ang po. Kaya YOLO. ang rice Mo man tayo yung mama beef problema. YOLO. Pagkakanaw, pero girl, ang bahagis talaga ang... Si Isabel naman kanina, nag-second day na sa school. Hinatid nila mama. Kanina. Annabel, ang daldal daw eh. Mag-high school na. Annabel. Ang araw parang ang pula-pula palagi dito. Meron kasing konting usok dito sa Saskatchewan ngayon Hindi ko alam kung saan galing yung usok na yan. Yun sa 19 pupunta kami ng Regina. Ayan. Ba't tayo pupunta ng Regina? Sila mama, dahil sila mama, hindi pa nakapunta doon, magja-Jollibee. Wala na dun flower. Wala naman flower doon. Saan So papasok tayo sa... Ano? Ang tawag doon Sa yun? Black Fox baga ikaw. Pumasok tayo, bawal ang picture. Ay, bawal ang camera. Bawal Bawal mag-video. Sa parliament. Sa parliament, parang parliament. Girl, sa Black Fox may ano baga, chicken picking, flower Ha? picking. Sa Black Fox? Girl, kung patukong. Tapos na. Iba-iba. Hindi, meron Hindi, pa. ikaw. Gradyola naman. Gradyola. Iba-iba, iba-iba. Pupunta I tayo? saw. Nag-screenshot ko. Pupunta tayo? May mga Sa ano,
sa Black Box, ano, pumpkin patch. Hinintay namin yung malalaking pumpkin na orange doon. Branjay na yun ang branjay na ng ano. Nasaan mo ang sabaw? Kung Marco nag-video si Marco, hindi talaga ako humihingat. Mawala na ako oxygen. Huminga ka. Daddy, ang interview mo si Kuya, Ha? ang diet regimen Ang diet. niya. Si Kuya, broccoli daw. Rinig ko broccoli ang inaano ni diet ni Kuya eh. Ilang days kong hindi nakita si Kuya. Oh. Weeks man. Hirap yan talaga. Nagpayat talaga siya. Kaya ka nailig ko siya sumago. Huh? Dahil ko sa uniform get. Proud na proud mo. Dati diba yung ano, nag-keto diet si Kuya? Oo, kaso hindi pwede ngayon mag-keto diet kasi ang uric acid. Ayan, pareho kami ng Oo, mataas ang uric. Yan Kuya, problema ako, ganun din. Arthritis. Brown sugar. Ano yan, homemade shawarma lang. Yan ang ano, dinner natin. favorite. Oh no! Oh no! Oh no, yung isa busy. Tungan ka dyan, masarap ko sa pipino. Right? Ang rin? Tajin. Tajin? Tahin. Tahin? Oo, yung tahin. Ayan. Masarap ko sa pipino. O tapos, Tapos... Tahin mo lang, siguro. Ay! Kulang siguro yung bawang. Iyo, Tama ba? Okay na to. Kaso, Okay na? Iyo, okay na to. Kaso, Ang naisip ko tayo, open sa tahaw, tapos gisa-gisa. gigisang sa tahaw. Okay lang, it's okay. It's okay na, it's okay na. gusto yung dokuanon kung sa pasaro-saro lugod siya. Dahil na, okay na to. Okay na yan. Hindi naman yung taste. Magreklamo pa sin siya. Basta pag na, parang napiprito-prito na ng konti ang ano siya. Tapos, girl, Gisa lagyan mo na. rin yung tauyo. O, magi ko pa akong tahaw. Dahil na, Dahil. maglag ka ng O, paano gano'n ka dakong lataw parang kutsara lang mo na gano'n. Siya na alkani? Hindi marunong magluto yan. Yung kutsara mo na yan. Oh, yun lang pati, ito lang pati ang ano, giniling na igokit pa. Tapos, Hindi man yan. Pag naraot yung day na mayapon yan. kakaroon, yan na. Sige, sige. Feeling ko gawa. Shower. Sige. May yan. Nakaka-scared. Tapos... Ay! Girl, pakikutsara lang. Sabay. Yan ang mga palasa dyan, oyster sauce. Tapos paminta. Yan. Nagamix lang ako, please lang, napipressure ako. Yes, baby. Yes. Pati. Ah, pati. Lola, Okay. pati. Lola, pati. Girl, pabigta ka dito na siya. Ah, I'm so scared. Susele na. Yan. Tapos... Kasi nung nasa Pero Pilipinas, kulang pa. girl, nung nasa Pilipinas ako, kahit yung mga aso ayaw kainin yung ginawa ko. Oo, kasi pumunta si mama ng Manila. Tapos, gawa-gawa ako. Sabi ni mama, ganito gawin mo, bla bla. Hindi mo lang pinag... Sino sila, Diego? Hindi, si Madonna pa. Tapos, Yung mga German? Kahit si Isabel, nung baby, basta ako ang nag-prepare ng Ayaw breakfast. niya. Pero pag si Marco, same na luto. Gusto, kaya wala talaga tayo yung tanin. Sige, baby. Kailan gawin? Ako ba yung sukan? Eh, sukal talaga sa bahay. Para maalat. Haha. Ako, Marco, may ng pamayo ko. Tatanong bakit may asukal? Di ba? Alangan naman papaalat yan. Sorry guys. Ako, ano to, may ano siya. Mekos-mekos lang. Oh. Bakit na? Ayos ah. Tapos lang, pagod yung isa dyan. Mekos-mekos lang. Ah, ganyan mekos-mekos oh. Oh. Oh, shout out mo si Kuya yung na-meet niyo sa ano, Market Mall. Anong pangalan ni Kuya ng market mo? Oh. Carlo. Kasi may na-meet kasi tulog na tulog kasi ako kanina, galing ako ng panggabi. Yan. May lumapit daw sa kanila na kuya na bago pa lang dito sa Saskatoon City. Iiyak na yan.
Hindi na sa Market Mall kasi kami Ah. kanina, tapos Market Mall. Yan. tapos nananahimik ako nakaupo, tapos may lumapit sa aking lalaki, makikiconnect daw sa hotspot. Sa hotspot. Tapos sabi ko, Girl, alam mo, nung lumapit siya sa'yo, alam ko na nabago siya. yeah. Kasi kung mag-i-correct sa okay. Gets ko na si Kuya. Sabi ko, okay. Ilang days pa lang siya? Saturday. Ang Saturday lang. So, ibig sabihin, Tapos inaasikaso niya na lahat ng 4 na araw pa lang siya. Yeah. 5 araw pa lang. So, kumuha siya ng SIN, Ako SIM baga, card. pagkapot ko. The next day, nagpa-SIA. But ako, Ang importante kasi yan ako, eh, first SIN. kong dating dito, quarantine. Quarantine. Yeah. COVID nun eh. Tapos, after 14 days o 10 days? 10 days. Pakalabas, punta na ng Service Canada. Service Canada. Yung PR card mo, yung dumating, gano'ng katagal dumating yan? I don't remember na. Mga 2 weeks. 2 weeks lang. Basta ang alam ko, COVID nun matagal yung OHIP card. yung Ontario Health. Dapat kaya mag-itong-itong. Ah, Ito kaya kasukan ko. Ay, sige lang. Di mag-caramelize ka. shout out na lang kay Melvin. Pwede pong lasahan. Yes, yung friend ko sa Naga City. Melvin. Melvin. Si ano ni Teddy? Yeah, kawork din ni Teddy. And hi, Teddy. Si Ma'am Teddy. My best friend. Si Melvin na nanonood at may proof pa na nag-subscribe. Thank you. Si Melvin na walang manoy. Hindi, nakilala ko siya doon, bumibili pa ako ng mga supplies for mama. Mga medical supplies. Sa ano? Anong panganiban? Panganiban. Wala man yung lahat. Mga tinitinda ito, mga... Ay, kung sa panganiban, yung naalala ko pa nung nagwawalwal pa ako. Sa panganiban. Planet B. Sa panganiban, yung parang nagdadapa-dapa pa ako sobrang... Sa release? Sobrang... Sa release? Diba, Panganiban? Yes! So, release! Pag- May release dyan, Dad. Sa may, ano tong clinic duman? Basta duman sa may Plaza Medica ba gamit? Ay, yan, tanda ko na. Ang Alam mo tanda. itong barbecuean duman na sikat. Ay, tanda ko na. Ano itong barbecuean duman? Ang araw kong release na sa diversion, no? Siyempre ba, ano siyang panganiban? Okay na ni? Day pa, May mayonnaise pala ito yung pinaka-favorite ko kasi natural lang talaga siya. Yung wala siyang asim, walang halo. Hellmann's. Basta masarap siya, creamy. Helmet. Yeah. Pasensya na sa pimples ko, guys. Dalaga na kasi ako. Dalaga na. Nagdadalaga. Kaya may pimples. So, ang ingredients ko lang nito is... Ano lang yan? Paminta, ang alam ko eh. Ang ingredients ko lang is mayonnaise, garlic, paminta, water, counting water, tapos asin, asukal, tapos garlic. Ito yung Importante yan, sa Dalarama. Yan. Kasi yung katas lang niya ang kailangan natin. So, ang ginagawa ko nito, guys, sinasala ko siya. Sarap yan yung ginagawa niyang sarsa. Ito kasi yung parang Turks. Sinabi ko yung pangalan. Turks. Parang Filipino style shawarma. Shawarmas. Sila na palaging gumagawa ng namin, shawarma. Ay, shout out kay Kuya Ferns. Galing sa kanya yung aking ingredients. Dito ba yan? Oh, ito niluluto mo. Ito yung niluluto. Excuse me, Manay. Tutong na yung niluluto ni Manay. Isa lang nga lang ang nakatoka. Tumatatas pa. Ay, pwede kami mag-wine. Ba't pala dinara ko yung wine ko? Hindi pa nga ni-ubus dyan sa pawawan. May wine dyan. Yes, I'm gonna do it. Formal. Limon. Kasi araw pati ka ni... Kasi na iba. Pero kaya syempre, girl, ang mga classmates mo. Di ba, guys? Sauce pa lang. Mapapakain ka na. Parang hirap ka na. Konting paminta. Ang layo. Paminta. Yeah. Actually, damihan natin. Tapos, guys, ang ating... Ganyan sila pag day off. Pag Friend. wala kaming gala sa labas. Si ating friend, Dato Puti. Mabilisan ka. Magluto lang. Walang Dato.
Dahil anong apod ka niyo? Wala, secret lang, Mark. Ah, Ng mga magaganda. mabilis yun talaga ni magluto si Helen. Mabilis lang, mekos-mekos lang ako dito, guys. Anong pinakamadali mong hinilig kong ginigo mo? Itong ano? Itong pasta? Grabe. Ito, kaya man to, ready naman ang susta. Dawa pa? Ano pa nga nito? Kulang ko. May thinking lang. O, tingnan na ulit na. I-review natin yung Ingredientes. ingredients niya. Basahan mo baka ano? Maalam ko Daddy, ano. Tapos initin hindi ulit ako, natin. dahil ako reliable. Yan ang alam ko, ma'am. Ayun siya na pa. Ano mo na? See? Ano yan? Ano yan? Nag-ice cream? Ano yan? Nag-ice cream. Nag-ice cream? Uy! Uy! Nakasalisi. Nag-ice cream na. Maisipon ka. Ay, brown na. Oo, jig-jig. Si jig-jig. Gising na si jig-jig. Natulog kasi si jig-jig doon sa sasakyan. Hindi mo na ginalaw. Kumain ako dito. Feeling ko dapat ko na yung paluwayon. Yung paluwain mo na lang. Pag-agaw mo kayo sa Damihan natin ang soup. Damihan natin. Dagdag pa. Nainis. Tapos microwave mo yan. Hindi na? Hindi Ganyan na? naman kailangan luto. Oo. Ayos no. So, masarap yan pag may may java rice. Sana. Ay, nagpapadaog. De, pita nang gagamitin. Ako magra-rice ako ng kasi bitin yan pag pita lang. Oo, pagpita kasi parang. Iba kasi yung satisfaction pag rice. Yung mga tao kasi gano'n, bro. Tanggapin mo na. Si Kuya mo tama broccoli. Ay, si Kuya Broccoli. May pinapatunayan. Pinapatunayan si Kuya eh. Kasi, yan. Naiyak si Jik Jik eh. Bagong gising. Ganyan. Bagong gising. Ganyan na yan. Tapos di video mo si Isabel. Walang pakialam. Yung isa, yan lang. Ay, pasarap buhay. Wow! Nakailang kang ice cream ngayong araw. Nag-ice cream ka sa bahay bago umalis. It's okay, Jik Jik. Hindi ko bibigyan mo yun eh. Para ano. Hinahanap yung nanay eh. Ano na? Akala niya ako si Bibel. Akala si Bibel ako ikaw. Hindi, nakakam na. Ay, nasa ko naman. Bawal pala si Kuya. Ay, nako. Bawal. Napagbawalan ni Doktor. Dr. Helen. Hoy, Dr. Krill. Dr. Kel. Well done. Ha? Ito yung pita. Mahilig sila sa ganyan eh. Lalo na pag walang magawa, pag day off. Takbo dito sa bahay nila Kuya. Kung walang gala, kung ano-anong niluluto. Sa mga kuya daddy, sa mga gusto mag-attend ng classes with Helen, culinary art. Culinary ang mga ano lang, estimate. Mekos. Sa inyo ang ingredients, kami ang kakain. Mga ano lang ito, mga pachamba. Mga pachams. Wala na tayong lalagyan. Ako? Ano? Okay na ni? Hindi pa? Ayos. Yes. Hindi mo joke. Dyan ko ilalaag. So, ibalik mo siya dito. Sige. Okay, fine. Pasensya na kayo kasi ng aming workplace. Nasa natin yan para malagyan. Pakitang taong. Ayos. I'm so ready. Tapos naula. Oh, ikaw nang bahala. Ako na bahala. Yaw na naman sa compressor. Parang nasa restaurant lang na Pre-redonair. No, enough na. Ay, baby ko. Papa, Yun na yun? shawarma. Yun na yun? Ayan o, iniinit na natin. Oh, kuha lang ako na. Kinakamay lang natin siya, guys. Umusun kanya-kanya para yung kamay. Ganun lang kadali yung
Yung shawarma. I will try. Homemade shawarma. Dito. Ito, sa zoom mo ng ano, ang tibol ko, ilat mo si beef, tapos cheese. Tapos inito mo sa microwave. Siguro cheese muna bago beef. Sige, subukan mo nga. May ano na. No pressure, no water supply. Sa Piwad. Pili Water District. Barangay na pumisima. Ang dami. Ano? Ano? Ay, you girl din, makas siya. Ano? Arugin ko yan, di ba? Oo. Kaya yan. Pwede na yan. Oh. Go, go, go. Gulay. go. Oh. Dahil muna, kala ko maalagang cheese Cheese. sa microwave. Ay, di na girl. Okay na mo kanina. Hindi naman mapili ka ka mo. Ano ipapatusod pa rin? Ikikuton ko. Kuton. Pero itong sa Turks, ang papalit ng tawag. Maminahan ka. Sa daddy, Ano? dapat, bago cheese, lalagyan ko na ng sauce. Last ba? Para ano? Sa bagay, kanya-kanya I love my ako. sauce. Kung dapat, pag nakatiklop na. Ang ulay. Dapat nga na, cheese sa irarom. Ano? Dapat ang cheese kayo sa Uli, irarom. kanya-kanya na. Bagi mo ka man. Kung ano? Ahani ka, gusto mo na? Mabit ka mo. Bako ano pa? Sige na. Ano pa? Ay, niluluto pa Sopita. Ano tita? Ah, may Yan. pita lang mainit. Tita. Niluluto ni Madam. May kutsara Uy, ka na. ayos. Uma. Lasahan mo ng ano. Kanya-kanyang gibo talaga, oo. Kaya, si Papa Diki may O version. si Papa may kadiling Kasi Pero masarap po magtatayo sila ng business sa labas. Sa winter. Okay. Hingi ako. Tapos, Sa rice ko, Papa Diki. Ju, ano ba yan? Ano Ayun. Katag. Marami kasi hindi niya masara. Aminin mo. Ay, yum. Masara. yan, meron na tayong ano, nakatipid, no? Sa halagang $30. $30 din din. Si Kuya broccoli yan, broccoli yan. Broccoli diet. Bawal daw siya, pinagbawalan yan. Nakakapagtabas ang sauce. Ang lasa ng bawang ano, ang aroma ng bawang, sarap. Tapos, yan, onion. Yan, onion, sarap. Yan ang ano, isa pa kapasarap. Yung white onion na yan. Okay. Pwede din yung red onion. Masarap din. Yun ako Diba? Ani ka. Mama mo kayo. Ay, mami. Ay, halata man. Di ba? Shawarma na, may shawarma na. Turks. Turks. Ako nag-argram. Ha? Oy, si Joanna nagluto niyan. Give credit. Yun lang. Ganyan lang. Halo lang. Ani ka. Kuya masiramon. Sarap daw eh, oh. Saludo mo na lang. Ako mamaya. Hindi talaga. Marapoy ka naman. Wala nung laya. Swerte. Ayan, Ani, mahilig. Ha? ibanta ka na. Hindi na. Nagputi ka na. Tayo ka sa kuka. Sa'yo, kaya pasok ka. Eh, bagi vlog sa likod lang. To join the group. Ayo, sibil lang ang videoan mo, sibil. Hindi ako pag-videoan. Tapos station ka ulong. Tipigon mo sa puri ang tipigon mo. Ay, halat. Kuya May. Daddy naka-wide din. Puri ang tibig. Mama, bigay kang cheese. Ayaw mo cheese. Iyo, sige. Daw po konti lang. Lagan mo cheese na sa pero mga bumabi, it's okay. Slice mo lang mga bumabi. Itong times 3. Dikit lang nga ng beef. Puyatong na talaga si kuya. Hindi ka daw kuya sa may view. Ay, talaga. Dahil na pati naghahangos. Anita ko na lang na ano ha. Ayaw, sige, honey. Ay, hot sauce! Kaya pala may naano akong kulang. Sriracha. Ay, hindi ito magduble. Nakapag-iyo ko, kanta ka sa bago pa. Ay, wow. Kailan ba mag-ibog pa eh? Ay, wow.
Igwapa po dyan. Ako pa ini. May naman si Ratcha. Kumaharap. Ayaw ni. Igwapa ka dyan. Opa. Dako-dako dyan. Kami ba ko kami si Ratcha? Ano to daling yaon sa ano harusa? Tabasco. May makikikman dyan ang mga tuhod ni Moose. Okay na ni. O, dako pang sauce ni Dia. O, Yun ako sa nung ano, pasawak ng sauce ba? Diba? Talaga nagtrabaho sa fast food. Turks. Question ni ano, buy one take one. Turks po pag ito. Ako, iba ng ano to. Shock. Ay, tapos siya. Shawarma Ano siya. ba naman ito ka? Ayun, nagkaroon ako. Kasi mo. Kung si Tia gusto yun. Shawarma siya. Kaso, Dahil nga dito pangit mo. Ayun pala din ano, nagtrabaho ka pala sa Tim Hortons. Bakit? Kaya pa... Sarap ang lasa ng ano, ng sauce, no? Sarap. Tapos Sus, gano'n kayang nakakapalasa. lalagyan mo po ng ano, yung maanghang. May ano tayo, may background tayo sa pag-rap ng ganito. Kuya, oh. Ano to? Parang, jik. Bawal. Ay, bawal. Bawal pala jik. Ayun. Bawal pala jik. May allergy. Yung ako ini, mainit din eh. Malalo? No? Ay, magsabi Lagyan mo ng ano? Magsabi ka mo manindo sa mainit ako. Okay. Lagyan mo ng... Lagyan ng maanghang. Tapos may pakok pa. Try mo na. Try mo ba? Hindi kasi dyan yung pita. Gusto ni Papa, no? Ako na kaya ko. Sarap pa. Tapos ano, medyo mahangin ngayon, no? Kaya, ang sarap pag... ang ganito. Isa pa. Isa pa. Nakalimutan ko lasa. Ano pa namang hang? Taglada ba ka? Ano, ayos? Lagyan mo na. Lagyan mo yan. Lagyan mo na. The best. Siyempre. Ang sarap nitong karne. Sino kaya naghumalo-halo nito? Hindi, nagdagan ko pa yan. Tapos pinagalan siya ni Mylene Dizon. Nagparagdag pa si Helen. Toyo. Sagrado. Tapos sibuyas. I like sibuyas. Anong title po niyan? Pinapanood mo? Pamilya Sagrado? Iyo pa, pero dalaga mo. Wala na akong mga alam na. Isama ng sibuyas. Mga Papa, ganyan. masilang pa ni Papa sa rice. Si Piolo Pascual, oh. Ini. Shawarma rice. Uy, ganda ng bahay. Ang ganda ng bahay naman. Sarap na tayo ng kanya. Ay, wow. Mm. O, ano yan? Oh, why? Ano yan? Ano yan? Mawiwi ka ro? Ginagawa ni Isabel? Hindi naman nag-ano. Mawiwi ata. Ako marap. Swerte. Yan, dapat to. Ganyan, no? Makakanta lang ha? Ganyan. Kuya, ang buhok mo man, kuya. Gano'n na naman, kuya. Payat magpunta. Ano talaga? Nasa man. Pag nasa luwas. Pag yung buko, nagpapayat man. Check din nipis. Papa magay ng buhok, kulot. Papa, oh. Ano? Ubusin mo yan. I want vanilla ice cream. Ice cream! Ice cream. I want strawberry. Ice cream! Where? Chocolate! Isabel, what's the name of your teacher? Pagam na style. Yung mga trip ngayon ni Isabel eh. Mga upa-upa na yan eh. Sige na, split na. Matutulad yan, pang iprapractice. Split, sige. Iwa bang flexible pa ka? Ano ba? Split. Nilagyan mo na cheese? Oo. Sarap pa yung may cheese eh. Pero hanggang wala. Pangalawa na ni Papa eh. Ito pangulayan nindo si, ano niyo, hiling nindo, baka madalan ka mo kadto. Mahanap. Magayong pagmasarap. Kasi mag-rush ako mamaya. Mama nga mas gusto na ko ng Valley Village. Kuya, si Mama. Value Village. Si Mama, kaya, basta magpa-Value Village. Yung mga para puro ka para pabaka to, para
Kasi palagi nagdo-donate kami sa Value Village. Nakakuha kami ng coupon, 20%. Kuminsan, kung pumunta kami, tumitingin kami ng mga pwede pang magamit sa Value Village. Mura pa, ano pa? Mura. What's that? Mga work pants ko, doon lang. Mura pa. Bili mo ng 8. Ibang trabaho lang naman yung iba eh. Gusto mo ba kayo? Ay, iba ko itong panda. Itong mga panda. Di ba yan? Ano naman panda ba? Bako, ang ano niya, panda. Ang alin? Tayo panda. Kasi, si Biba. Tapos, that's it. That's it. Tiramisu. Na, kunin na. Ayun nga pala, binili silang dessert sa Costco. Go. Milk. Okay, wait. Puyat na talaga si Kuya, oh. Ganyan kuya, nag-gym. Gym sa trabaho. Mag-take ng blood pressure. Tukot ng blood pressure ng mga pasyente niya. Kailangan para may titirahan pa tayo. Ang buko. Hindi, uso yan. Uso yan ngayon eh. Napanood yung Magic Full Task Wolverine? Hindi pa na natin napanood ano? Hindi pa. Hindi pa namin napanood. Hindi naman si tiramisu. Sige, mo na. Wait lang, gusto ko muna nita. Last night, hanggang ito lang ang kaya ko. Ako ang maya rice. Yan. How about Tata Helen? No ice cream. Sa bako pa ako na Pinapanood palagi ni mama eh. Oh No? my God, I'm hungry. Si Papa P. Where's the cone? Where? Maldita pati ay parating ng here. Tultulo na baga. Ne. Ano yan? Ayos. Tiramisu. Yan ba yung sabi nung babae sa Costco? Yeah, Nasabi first day niya- na maraming bumibili. Siyempre Oo. kasi bago. Sabi niya, Bagong product. para daw mango float. Pero tiramisu. Tiramisu. Pero wala mango. Sa Costco yan. Yes. Okay, let's see. It's magkano ba yan? $23. $23. So let's see. Last time gusto ko nang bumili kaya lang Ano binili wala natin? ka-share. Ano binili natin? Wala. Last time? Hindi tayo bumili kasi alam natin hindi na naman natin mauubos. Meron tayong binili yung dinala mo sa trabaho. May nagre-red wine pero sipi ka pa gamit. Nagre-red wine pero baso ng kids. Yung jik-jik. Okay, so gamitin natin yung plato Yung mga gamit na lang natin na plato. from the... Huwag na mag-open na. Magka-celebrate. Mag-celebrate ako ng day off. Girl, come here. Check it out. Yan. Parang sarap pa. Paano ba ko ikaw regaluhan si Charo? Apektado, inay. Excuse me. Dapat gano'n na yung freezer, no? Daiman. Pag nag-freezer Hindi naman nakalagay sa freezer. May iba ang consistency, no? Bakit? Pero bako siyang Na, Day, tumatagas na siya. Malagya talaga siya. Okay, here we go. siyempre, pasado yan sa'yo. Matamis eh. Ano, masarap? Oh, si Jay. Ha? Si Kuya mo. Kulang sa flavor na... Bakong tiramisu, dapat coffee. Ay, mas masarap pala sa flavor. Yeah. I would say. Kaya, gumawa siya dati ng tiramisu. Isabel. Isabel. Yung kay Helen, masarap. Pero not bad, not bad. Takting na. Medyo, not too bad. It's okay. No? It's okay. Pero pag sinabi mo kayong tiramisu, dapat in-expect mong may coffee. Konti yung lasa ng parang kape. No? Tiramisu, di ba? Dapat coffee flavor siya. Pero not too bad. Not bad. Not bad. Kulang yung pait. But still good. Pero, pwede na rin. Still good. Mama, try it. Masarap na sa may wine. Ayos din. Ayos no. Pwede na baga no? Ayos baga. Yeah, pero siguro hindi dapat tiramisu. Dessert soup. Ano masarap? Bukod no? Pwede mo lang lagyan ng mayo. Nanonood kasi kami ng tanggol. May mama. Dito lang ako nakakapanood niyan pag nandito ako sa bahay nila.
Ang ganda nga. Ang ganda nga. Jackie Lo, ay ano ba? Ano? Pangarap mo? Anak ni Ricky Dabaw. Tapos si Jackie Lo, no? Kamukha ni nanay niya, no? Grabe. Seryosong seryoso, no? Ay, may ampong kita dito. Pero, masarap niya. Para sa akin, masarap siya. Kasi Masarap kung talaga gawa ko. siya. Eh, nagkakit na crocodile. Ay, iyo, sa nalawyan Saan nga sa yan? kana. Sa may bus station. Tama? Oo, tama yun yun. Adendam. Tanda ko niyo. Yung nag-offer ng crocodile. OMG! Ano yan? Look at this! So long ago! Tagal na yan. Mga mag-girlfriend, boyfriend pa lang. Oh, no! Matagal Mga na yan. nag-it-all-you-can tayo Sa nito. ano yan? Si Marco na yung nagbago ang mukha. Sa may Civic Center. Ako! Bigyan ka sa Bilya Caceres. Villa Caceres yun. Kuya, Ay, bakit ko na. Makikain si Kuya. Tayo na. Akala ko ako ini. Si Mga Papa. mga in-laws. Ang mga in-laws. Tagal na yan. Wow! Oh, wow! Ay, unahin ako digdi.